Isang magandang araw po sa ating lahat mga kabunggoy. Ayan, naimbag nga bigat tayo amin, kakapsat, kabunggoy. Ayan, so samahan nyo po kami sa pag-aani ng aming pananim na palay. Ayan. Maraming salamat mga kabunggoy sa walang sawang suporta na binibigay nyo sa aming YouTube channel. Ayan, so napakalaking tulong po sa amin yung suportang binibigay ninyo, no, mga kabunggoy. Ayan, so sana rin po masuportahan nyo din po yung YouTube channel ng aking asawa. Ayan. Ayan, so sana makasubscribe din po kayo o makadikit sa kanya. Ayan yung YouTube channel niya, mga kabunggoy. Maraming salamat po.
Sa may tikling mga kabunggoy oh. Tikling. Yan. Oh. Mahamak ganyan. Siya nakakamat dyan. Yan. Tumutukma mga kabunggoy. Na? Ito ako kalugong kayakin ko lang ba? Ito guys, yung daanan papuntang highway na kailangang pagdaanan bago makapunta sa highway mga kabunggoy. Ha? Saan? Sandama? Kok? Ayan guys, yung unang yan guys, wala yung mga taga-buhat. Yan, so rotor yung nangihila sa trailer ng kuliglig. Yan. Bale yung kinarga nila mga kabunggoy, benteng kaban, 20 na kaban. Yan, so mamaya titignan natin dun sa taas pinaglalagyan nila. So ayan mga kabunggoy, dalawa na yung tumitira sa palayan natin, no. Ayan, dalawang river na po para mas mabilis.